Hello guys, welcome to my channel Kumusta kayong lahat dyan Ano yung Kanina pa ako dumating dito sa bahay ni Sven Eric Sabado ngayon, December 4 uh, Kaso lang, naghugas pa ako Ang dami niyang hugasan Kasi yung bata na yan talagang Sabi niya sa akin, mama ang ayaw ko Ang pinakaayaw ko talaga maghugas uh, Pero siya yung nagpapatuyo Sa ano, sa uh, Kitsin towel ng uh, hinugasan ko parating ganun yan ganyan ng ganyan uh, bago ako umano yung pumunta dito nagbili ako ng bumili ako ng sushi niya ayan ito yung mga sushi sushi na niya uh, nabili ko na rin ito noon ayan Pagka, pag kumain siya ng sushi kailangan meron din miso soup. Kaya ito, may si miso soup dito. Ayan, sa loob yung miso soup. Hindi ko masyadong mabuksan. Ah, hindi ko mabuksan. Basta miso soup yun. Pagkatapos ito, mga Japanese soy sauce yan. At, uh, mayroon dalawa na ano. Ayan, yung chopstick. Ah, pagkatapos, Pwede kang kumuha doon ng mga chocolates. Ganon sa mga ibang restaurants. Mayroon silang mga chocolates na pwede mong anuhin, dalhin. Ayan, sneakers. Free na yan. At saka dime. 215 Swedish crowns ito. Bali, siguro mga 1,200 ano, mahigit. Kasi yung 100, depending akong kung ang value, mahigit 5 naman between 540 mahigit to 580 yung noon umabot yung Swedish crowns ng 780 sa Philippine peso pesos yung miso soup nila free na pero sa ano sa ibang restaurant mahigit 30 yan 39 yata pag ano pag, uh, doon sa ibang restaurants parang mura-mura kasi yung doon sa ano sa girlfriend ng customer namin na Japanese restaurant 199 yung ganito din nila pero magbabayad pa ako ng miso soup. Ito 215 sa sa pera nila pero free na yung miso soup. Pagkatapos kwentuhan ko kayo guys noong papunta ko dito yung matandang babae na ko sobra siyang matanda. Di ko alam bakit sa Pinas yung mga matatanda, di ba? Ayaw nilang ano yung lumabas pag ganitong hindi maganda ang weather sa labas kasi sobrang isno talaga sa labas, sobra. Nakita ko siya, tinatawag niya ako, yung ano niya, yung mga paa niya nakalibing at saka yung walker, may walker siya uh, kung siyan matanda, mas matanda pa yung tingnan. Siguro baka mahigit 90 yun. Kasi si Yan mag-85. Sobra-sobra talagang matanda pagkatapos, di ba, yung mga matatanda parang nakayuko na yung, yung katawan nila hindi straight, hindi nga straight yung katawan din ni Yan. Sobrang nakayuko yun, yung sa may batok niya doon sa ano, sa, sa likuran niya. Naka-walker siya. Pagkatapos yung ano niya, yung, yung nakadamit siya at saka jacket, pero nakasupport ano lang siya yung saks ba sabi ko ilang kayang minuto oras yan na nandiyan na ano na talagang nailibing ang ang lalim ng ano niya ng mga paa niya ang lalim ng walker niya pagkatapos uh, tinatawag niya ako sabi niya tulungan mo ako tulungan mo ako inano ko siya yung yung walker, inano ko, pagkatapos yung kamay ko, yung kamay kong isa, yung kanan, nandoon sa kanya, nakahawak, kasi naano naman ako baka matumba, habang yung walker naman, ano, yung yung inaano ko ba yung uh, inoor, yung duso ang tawag niyan sa waray yung pinupos ko na, na wala yun doon sa ano, sa snow pagkatapos, di medyo medyo matagal, kasi <laughs> ako naman, sanay naman ako kumarga kasi gano'n yung trabaho namin. Pag may mga na ano, kailangan aanuhin mo talaga yan. Siguro lang dahil din pero magto two years na na ano na, na, hindi naman ako nagtatrabaho at least may git one year ganon pero sa ano naman uh, na, natulungan ko naman siya Pagkatapos, sabi niya sa akin, pwede tayo pumunta doon sa may bus stop. Sabi ko, oo, oo. Tapos minapaupo ko siya doon sa may bus stop. Sabi ko sa kanya, baka napapagod ka, upo ka muna dito. Sabi niya, hindi, dito lang ako sa, sa ano, sa, kasi yung bus stop dito, may bahay-bahay ba na may glass din sa mga ano sa mga dingding puro glass yon sabi niya dito lang ako ganun uh, meron talagang mga tao lalo na yung mga Swedish na yan wala sa kanila yan umulan bumagyo o manuman yung talagang kung gusto nilang lalabas lalabas sila kasi hindi yan kagaya ng sa Pinas na mga matatanda na pag matatanda na halahiga na lang sila ng higa hindi sila ganun dito sa Sweden kaya, yun ang nangyari. Pero sabi ko, bakit nandito siya ang daming isno? Uh, yung, kung ano man ang gustong gawin niya, kung bumisita man siya sa kaibigan niya, o ano niya, kamag-anak, dapat uh, pinabukas na lang niya. O pag wala ng ano, kahapon yung nagpunta kami ng maxi, umuulan ng isno, pagkatapos ang dami-daming isno sa labas, madulas, Madal madulas pa rin ngayon, mabuti nga hindi 0 degrees o kaya minus, kasi kung minus mas lalong madulas pa yun pero ganun pa man, kasi yung isno medyo nagmi-melt pag, pag hindi 0 yung ano niya, yung, yung temperature niya, celsius yun ha, ano, ganyan yan yung talagang nagmi-melt, pero hindi dahil marami talagang isno Uh, ngayon, sobrang marami talaga Nasa gilid-gilid siya At saka doon sa kalsada mismo Lalo pa sa Bado ngayon uh, Ano yung Hindi lahat ng isno na ano nila nala Nalalagay nila sa gilid Kaya yun ang nangyari Nag-aano ako nag, nag ano ako ng buhok ko ngayon naka Aano kasi ako Naka sana hindi makita yung ano ko, nakaano ako, nakahubad kasi ako ngayon, ayan, sana dito lang sa may mukha ko, nakahubad ako, ano, yung, ah, uh, nagkukulay ako ng buhok ko, L'Oreal lang ang kinukulay ko kasi doon sa ibang mga kulay, para akong na-allergy pagkatapos once a month kasi siguro yung buhok ko humahaba kasi yung dito naman sa may ulo ko mismo nagaano yung mga puti-puti alam niyo naman yung lola niyo pero mo malapit na magsi 60 ako December ano na ngayon yung December na ngayon February 20 60 na ako kaya yun o sige guys thank you for watching sana nagustuhan niyo tong vlog ko Bye bye!